tutok. Hello guys, ayan, may grab shoutout. Maraming salamat po sa inyong lahat dyan. Pagbabalik ni Gem Vlog. Ayan, share muna tayo guys sa ating mga kapatid. Ayan po, may galab shoutout. Dani Inarali, ayan. Ayan po, jaketan muna po kita. Narinig ba ako guys? Mega galab shoutout po sa inyong lahat dyan. Ayan, maraming salamat po. Naririnig ba ako guys? Hus ganda mo. Ayan, maraming salamat po. Dani Generali, ayan. Ayan po, kung gusto nyo pong sumali sa pa-entry ni host, kasi birthday ni host sa January 7. So, magsimula na tayo guys, magpa-entry. Plus 1 lang po yung bagong pasok dyan. Ayan, naglilista na si host. Wait lang po. May galab shoutout po sa iyo dyan, Sir Danny. Ayan, Generali. Ayan, wait. Kung sumali. Ayan. Wait lang guys. Mama Jo, Tamsak Danos. May galab shoutout sa iyo, Mama Jo. Maraming salamat po. Ayan. Host my forever ka na ba? Ayan. May galab shoutout sa iyo dyan, Cherry Mine Vlog. BBC, kumusta? Ayan. Press 1 lang po yung gustong sumali sa pa-entry ni host. Ayan. May galab shoutout sa iyo, Kariwkawa News TV. Ayan. Salamat po sa pagdalaw ulit. Press 1 lang po para mailista ko na guys. Malay nyo manalo kayo ng Gcash. Ayan. Or yung mga money na po, palipad na lang. Pag nabunot yung pangalan nyo sa parapol ko po sa January 10. Sali ka, baby Che. Rinig nyo ako guys. Ano ba yan? Ayan, sino pa yung mga nandyan? Ayan, maraming salamat po sa tamsak. Thank you guys sa patamsak. Tingnan ko lang yung lista ko ha. Check. Yung kagabi, nandito ka ba? Nasa 35 na kasi ito eh. 35. Nandito ka na ata eh. Cherry Mine Vlog. Wait, nandito ka na ata kagabi ah. Naglista na kasi ako guys kagabi. Ayan. May nandito ka na. Karikawa TV. Ayan, pailista ko na po kita. Sasali ka po ba? Ayan, Sir Danny, mag-ano lang po kayo,
magbakas sa dulo po ng Ginlab para alam po ng pinagdikitan nyo na galing sa akin. Ayan, thank you so much po. Para malista na rin kita. Ate, punta lang ako premiere ni Ate Alma. Sige, sige. No problem. Tagal ako na kaya hindi nag-LS. Baka maano tayo ni Lolo. Ay. Sino ba yung mga nagdidikit ka ba? Ano? Sir Danny, nagdidikit ka po ba? Ayan. May mga premiere kasi yung iba guys. So, busy-busy ang lahat. Happy New Year sa inyong lahat dyan guys. Ano yun siya? Danny. Ayan, sisi. Damaldetas Hong Kong. Andyan ka pala, sis. Sorry naman. Andyan ka pa ba? Ayan. May premiere pala sila. Ayan. Sali daw siya. Just done na sa bahay mo. Polpak. Malinis na malinis na malinis. Ayan, Sir Danny, maraming salamat po. Ayan, mega love shoutout sa iyo and Happy New Year, Merry Christmas na yun. Sisi Love, maldito sa Hong Kong, mega love shoutout sa iyo. Ayan. Magbakas ka lang po, Sir Danny, sa dulo ng Ginlab para alam po nila na galing sa akin. Ayan. Sisi Love, sali ka ba sa pa-entry ko? Happy New Year. Hindi ako nakaka-LS na matagal na bukas kasi wala naman trabaho. Ayan, Jalin Vlogs, thumbs up the nose. Mega love shoutout sa iyo, Sisi. Ayan. Thank you so much for coming and Happy New Year sa inyong lahat. Ayan. Maraming salamat po sa iyo, Ma'am Jalin Vlogs. Ayan, press 1 lang po mga guys, yung gusto pong magsali sa pa-entry ni host. Birthday ni host sa January 7. So, press 1 lang po yung gustong sumali. Para mailista ko na kayo guys. Ayan. Nagsimula ako kagabi oh. Tapos ngayon, alay, Ma'am Jalin Vlog, sali ka po ba? Ayan, isali ko din si Sisi Love, Maldetas Hong Kong. Malay nyo po, manalo kayo ng load, Gcash, or yung mga money na po, ipapalipad ko rin. Sino pa yung mga nandiyan? Hindi ko talaga guys ma-share yung mahina yung aking dito. Bakit kaya?
Andyan ka pa po ba, Ma'am Jolene? Si ano to eh, si CCM sa ata to eh. Tapos, nasa busy ata to. Ayoy. CCM's vlog to eh. Jonin Vlogs. Ayan guys, nag-update lang nga si host guys kasi ilang araw, weeks na ba hindi ako nag-LS. Dani, sino ba ba yan? Dani Generali. Ayan, may 37 na tayo na nakalista. Dani. Dani Generali. 38. Kariwawa. Kariwawa TV. Karikawa para siya. Ano yung Andresa May Roses. Ayan, may shoutout sa iyo po. Thank you po sa pagpunta. Ayan. Salamat sa iyo, Ma'am Andresa. Ayan, iano na po kita, ilista po kita. Andresa May Roses. May pa-entry po si host. Ayan. Baka maano po kita. Baba po kayo ng bahay, Ma'am Andresa. Pang 39 ka na po. Ayan. Ngayon, pangalawang gabi na po ako naglista ng mga nagpapa-entry ako guys. Ayan. Then 3078 dan na sa bahay mo. Full pack, malinis na. Sir Danny, pwede po mababa ka ng bahay para mabigyan kita ng banana dyan. Bago ka lang sa aking LS ba? Pero may jacket ka na, parang dikit na ako sa'yo. Magbakas ka lang po Sir Danny sa dulo ng gym vlog. Para po mabilis nilang nagaling sa akin. Mabilis nilang ma-trace. Ayan. Nakalista ka na po dito Sir Danny sa aking pa-entry. Ayan guys, thank you so much sa patamsak mo guys. Dani, pagdidikitan mo po yung mga binababa ng aking alagad dyan. Magbakas ka lang po sa dulo ng gym vlog. Ayan, #gym vlog. Kung sino man po nagdidikit sa inyo dyan. Lahat naman po yan sila legit. Ayan. Karikawa News TV, mega live shoutout sa iyo, sir. Maraming salamat sa pagpunta mo. Ayan po, pwede nyo pong i-add si host. Pili Aswekas. Jemwar. Ayan guys, binababa ni Gem Vlog po. Ay ni Bicolano sa Malaysia. Pwede nyo po akong i-add sa FB. Wala na sa Malaysia. Ayan, 3 million endows po. Thank you.
and Happy New Year sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa patamsak. Kumusta naman po yung handaan nyo? Ayan, Happy New Year. Kami ang New Year namin dito, mamaya itutulog na lang guys. Buti pa yung sa Pinas may bilo-bilo. Bibo yung ano nila doon, yung handaan. Uy, nagko-connecting si boss guys. Bakit kaya? Happy New Year sa inyong lahat. Ayan, 3 million in the house. Thank you guys. New Year na guys. Ayan, ilang oras na lang po. Ng M. Tricia, ayan, Sisi, mega love shoutout, salamat po. Kasama ka na ba sa listahan ni host? Ng M. Tricia. Ayan, may pa-entry ako Sisi. Tapos ipapalipad ko na lang sa inyo guys. Ayan, nasa 40 person na to. Ang raffle draw nito guys is 10. January 10. Ayan, Che, nandyan ka pa pala. Salamat sa pagbabalik. Tapos na ba yung premiere niya? Ayan guys, team walang atrasan. Maraming salamat sa inyo dyan guys sa tamsak. Tamsak lang, sapat na po. Tamsak lang, sapat na. Sino pa yung mga nandyan? Press 1 lang po kayo. Para alam ko naman po na nandyan kayo. Ayan. May join button ka na ba, Che? Nawalan ako ng balance sa aking Gcash. Wala akong pakpak ngayon. Naubos kahapon. Inikot ko yung aking mga member, guys. Baka bukas na lang ako magpa-load ulit sa Gcash. Ayan, thank you sa thumbs up. 9 na thumbs up, guys. Baka naman.
Nag-interest siya, Sisi, salamat. Kasali ka na dito ha. Kasi kagabi present ka sa aking ano. Ayan, Gloria TV. Sisi, may galab shoutout. Ayan, may lista ka na ba dito sa akin? Mayroon ka kulit sa ano ba yun? Ano ba yung gamit mo kagabi, sis? Salamat sa paharang-harang na yan. Ano yung gamit mo kagabi na ano, Sisi? Gloria, yung Gloria ba yung gamit mo kagabi? Wait lang ha. Happy New Year sa'yo, Sisi. Ayan, ano na ba yung handa nyo? Lista na nga lang kita. Okay lang yan, madubli yung pangalan mo. Gloria TV, ayan. Kasali ka po sa aking ano, malay mo mabunot kita. So, ipapalipad pa yun. Ayan. Hindi pa ako sa inyo makamember kasi nawalan ako ng pakpak. Ayan, bawi na lang sa 2. January 2 tayo magkikita. Magkikita. Oh my God. Happy New Year to all. Ayan. Happy New Year din sa'yo, sis. Masaya ko talaga. Tinutuwaran talaga ako, guys. Salamat, guys. Salamat sa paggalang nyo. Ayan. New Year. Happy New Year, si Celine 3078. Ayan. Harang. Hindi mo lang atrasan. Ayan. Ayan guys, mega mega love shoutout sa inyong lahat. Team Twa, ayan. Natatawa na lang ako sa nagtutuwad talaga. Hello, Tamsakdan. Ikaw Ninong ha, ikaw nagtutuwad dyan Ninong. Joke lang. Salamat sa iyo Ninong sa patamsak. Ayan, may regalo ka host, dalawa pa. Kahit sampuin pala nila yan, Sisi. Sisi Gloria yung tuwad nila, bahala sila dyan. Ano yun? Nasa ditsihan, ayun. Diskuhan ata to eh. Ayan, Happy New Year sa inyong lahat dyan guys. Happy New Year Ninong, sabi ni Ceciline. Ayan. Ninong, Happy New Year. Nakalista naman na kayo guys dito lahat. Kasi kagabi, nagsimula na akong naglista. So, hello Gloria 24 TV. Loads, happy birthday po. Ayan. Kuya Toyski, maraming salamat po. Happy New Year. Sana yung regalo ko. Si Ninong lasing na talaga, nagbabati na ng happy birthday. Hayaan mo na yan kuya, natuwad na yan kuya. Happy sila doon magtutuwad eh. Kuya Toyski, hintayin mo lang yung aking pamaskong handog na belated. Wala pa akong pakpak kuya. Kala ko Ninong di mo na ako kilala, baka lasing ka na, sabi ni Sisi Gloria.
24 TV. Ayan. Naku, birthday New Year pala. Sorry po. Makita ko lang talaga yan. Sorry ka talaga sa akin. Lasing na si Ninong eh. Kuya Toyski, regalo ko. Alam nyo guys, yung nagtutuwad na yan, binabawi lang naman nila. Kagabi may tuwad ako tapos ngayon binawi. Dapat pag nagtutuwad, wag nang bawiin eh. Saan ka magpapaputok, Ninong? Magpapaputok talaga, no? Buti pa kayo, no? Happy. Ay, nako. Kami, kararating lang namin. Bakit mahina? Kasi Samsung yung gamit ko. Okay na. Ayan. Hina ng boses mo. Nagtitipid nga ako ng boses. Tulog na yung aking boss. Para masisante tayo sa trabaho. Ayan. Maraming salamat sa thumbs up, guys. Oh my God. Ano ba yung sabi ni Ninong? Sensya na po sa pinagsasabi ko, bukas na po mag-usap po sa inyo po. Happy New Year, host! Ayan, Norlin TV, Sisi Miguel, shout out. Nakalista ka na dito, Sisi, pa-entry ni host. Ayan, yan na yung pangalan mo. Happy New Year sa lahat. Ayan. Happy New Year din po sa inyong lahat. Sana po maging masaya yung New Year nyo dyan. Ayan, 6 million in the house po. Maraming salamat. Pahingi naman ang handa nyo dyan. Ayan, salamat sa 16 na thumbs up, guys. Pilya ako, mega love shoutout sa iyo, baby loves. Thumbs up the nose. Happy New Year din sa iyo, baby loves. Ayan. Ano na ang handa? Ayan, sige, tamsakan natin yung premiere mo. Wait lang Kailan ba to? Nawala na. Pangit talaga tong iPhone na to eh. Wow, ang dami niyang thumbs up. Wala, baby loves, parehas tayo may tuwad oh. My goodness. Ano bang klase mga tao? Tusok na ako dyan, baby loves mamaya. Ayan, 7 million dyan guys. Maraming salamat sa inyo. And happy New Year sa inyong lahat. Naman lang tayo dito napalipad. Kaya nga si Sidin, ignore na lang yan.
Masaya sila dun eh. Salamat sa 16 na tamsak. Ayan. Thank you guys sa pagpunta nyo. Hindi na ako naka-attend sa LS ni Sisilab Almapiel. BG muna ako, bibilab, sinatawag ako. Sige, sige. Okay lang yan sa pabidyo-bidyo mo dyan. Wala tayong music. May tulog na kasi dito guys. Ayaw ko mag-ingay. Nagbawas na naman guys yung banana ko. Oh, 2K na ako eh. Tapos ngayon is 1,190 na lang. Sige, sige. Baba mo na sisi yung mo. Yung premiere mo. Hmm? Asan na yung premiere mo sis? Ako sa November na pati oy. January to pa ako mag Logo talaga to si Nightbot. Lin 3078 vlog. Sure tamsak lang pala eh. Pinakalaban ka ni Nightbot CC. Batokan mo nga yan. Ayan, che. Tamsakan mo naman yung premiere ni host at saka Kibi Vlogs Ana. Parang sabi ni Nightbot, salamat sa parang-harang mo na yan mo. O, diba? Kinikis ka pa ni Nightbot sis. Ibaba mo na yung mo dyan. Yung premiere mo. Ayan, dikit ko si Bicolana. Ayan, 23 na tamsak na sisi. Wow. Di na ako nagbakas sis ha. Wait lang, ipin natin ito. Ano ba yan? Hindi ko siya mapin. Buang. Ako na nga lang magpin yan. Wait lang. Kasi ayaw niya. Si host na lang ang magpipin. Ayan. Ano ba naman to? Mali naman tong napuntahan ko eh. Ang baliw ko talaga. Sana ako nagpupunta ba? Two, seven, eight.
natin yan. Hindi ko siya mapin. May kulay. Mga busy ang tao, sis. Nagka-busy-busy ng mga tao. Si Daniel, may ano din siya, may ano tawag siya, may LS din siya. Ayan sis, nakapin na siya. Ayan, sis Love, mega love shoutout sa iyo. Nagbabawas talaga yung banana. Nagbabawas ang banana. Harang pa. Ayan sis, mega love shoutout sa iyo. Happy New Year. Ay, salamat sa tamsak na ganyan guys. Happy New Year. Ayan. Mali-mali na itong type ko ba. Welcome host. Ayan. Nag-premiere ka pala kanina sisi. Nag-replay lang ako sa iyo. Mahirap yung signal kaninang umaga. Pag ganitong oras, ayan, gunganga ako, tahimik muna ng konti. Tulog na si boss. Nandito na ata yung pangalan mo sis. Ems Vlog. Pero ililista kaya nga sisi kahit ano na lang i-upload eh. Buti nga kayong ang ganda niyang pagkaka-edit niyo ako. Hindi maka-edit ng maayos. Kanina nagtamsak si Daniel Vlog, ako yun. Oo nga sis. Pero nilista ko pa rin yun. Para marami kang entry dito. Raffle nito ay sa 10, January 10. Ayan sis, uso-uso na talaga. Ems Vlog at saka si Janelle. Para maraming entry po, ayan, tigsa 10 yung pangalan nyo dito na i-dubli-dubliin ko yung para malay nyo manalo kayo. Mabunot ko kayo, so sayang naman. Mapapalipad na lang.
Hindi ako maka-super chat, sisi. Nawala na pala ako ng ng load. Buti naka-ano pa ako sa'yo. Nakapakulay. Kahapon ba yun? Inikot ko yung mga members ko. So, yung mga team Twa, yung iba lang yung napakulayan. Ano naman ang ATM ko. Ako nga sis, Gcash lang gamit ko eh. Kasi yung dito, ayaw kong gamitin. Yung ATM ko baka problema siya. Gcash na lang yung ginamit ko. Nakikigamit na lang ako ng Gcash. Laki ng bill ko sa Visa, 4K. Yung nga. Pag daw, sige malaki ba talaga yung bawas dyan? Or ganun talaga? O depende naman sa pagpalipad mo or paggamit mo. 4K, my God. Ako kaya sis, tipid-tipid muna ako kasi alam mo naman wala akong asawa. Tapos, sa bahay ko, mga ng mga bata, allowance, ganun. Ayan, dami ko napalipad na sa 3K. Nung nakaraan sisi, di pa ako muni. Basta 1.5 ata yun, kulang. Ang dami ko rin kasing namemberan eh. So ngayon, may nagpa-load ako ng 1K. So kulang din kasi. Yung mga yung mga member ko, nag-member din ako. Tapos yung hindi pa muni, na wala pang join button, siya. Lang naman ako nag-super chat. Iko konti. Ako din wala asawa, may kolehiyo pa. Ayan sisi, paras tayo. Kaya kasi ng loto, paano ba yun? Yung mga mga pag tinatayaan dito. May mga nanalo dito na Pinay. Minsan binibigyan ako nila ng 500 pesos. Ayan, 500 RM na yun. Nang babalato sila. Member ko nasa 1,500 Taiwan dollars. Laki na yun sis. Ayan, nagpapatamsak po si Bebe Love. Sipili ako ng kanyang premiere. CCM, mas baka naman. Legit din yan. Nasa siya, kabilang, katim ko rin yan siya. Sipili ako, ayan. Nanalo nga sana ako uli kanina, kaso di ko napalitan 30K sana. So, ayun naman yung sis. Di mo napalitan yung sis. Oh, ang galing mo naman, no? Swerte mo naman niya. Lagi kong nananalo. Ayun, yung kaibigan ko talaga, nung nakaraan, sabi niya, kabayan, nanalo ako sa yung dyan, yung parang loto din sa atin. Binigay ko kay ate, Bebe Det. Di ko alam kung nagtaya siya. Baka nakalimutan yung tayaan. Sa akin naman sisi, pag sa Pinas ako, yung waiting. Alam mo ba yung waiting? Yun ang tinatayaan namin. Sabi ko, pinagtayaan ko, palitan ko sana ng bra. Hindi na pala pwede palitan.
Taya ka lang ng taya, sisi, o malay mo. Para naman sa mga bata yan, pag nanalo ka. Akala ko naman may asawa ka, we. Single mom ka rin pala. Parehas tayo, single mom din. Sige sis, matulog ka na, good night. Happy New Year na lang, ano yung handa mo? Mamaya matulog na rin ako. Pagod maghapon. Bukas walang trabaho. Wow, dati pagpasok ng January, tinalo ako 34K. Ang galing naman. Salamat sis sa paharang. Byuda ka na pala, balo, byuda. Ganon, hindi ka na sis nag-asawa. Ako, byuda sa buhay. Nangapit ba yung aking asawa? Mula nang nag-abroad ako sis, ayaw ko na mag-asawa. Diyan sisi sa Taiwan. Matutulog ka na pala, tanong pa ako ng tanong mo. Hindi mga babae anak ko, kaya takot ako, baka alam mo na maganda mga anak ko, di maiwasan. Yun lang sisi, wag na. Magaganda yung mga anak mo tapos mag-asawa ka. Ako nga may dalaginding na eh. Kaya parang ayoko na mag-asawa. Mamaya yan yung kapalit. Naku po. Yung anak natin yung kawawa. Nakakatakot talaga. Uy, nakukonecting ako. Huwag naman. Sige na CCMs. Good night na po. Salamat sa iyo. Tulog ka na, Sisi. Okay lang. Mamaya matulog na rin ako. Nag-update lang naman ako kay Lolo. Hindi natin mamalayan yung maging asawa natin. Maging asawa natin hayop pala. Tama. Sabi nga nila, Sisi, baka daw makahanap pa ako ng bato na ipupukpuk ko rin sa ulo ko. Yun ang masakit. Kaya okay na yung single pa na, no? Wala kang puproblemahin. Okay na yan sis. Basta happy tayo yan. Wow, may kapitbahay. Kami 3 anak na babae, lahat kinalaw ng asawa. Buisit. Ang sakit nun sis. 4 kayo. Sakaling lang, grabe naman nun. Ako talaga, oh my God. Isa lang yung anak ko na babae, pero nakakatakot. Hindi natin alam yung magiging asawa natin kung totoong tao ba yan. Totoong tao. Nawalan na talaga ako ng gana sisi mag-asawa.
Tama ka talaga sis, ako rin. Mula nang ako nag-iwalay sa asawa ko, wala na ako ng gana. Parang galit talaga ako sa mundo. Galit ako sa mga lalaki. Char. Oo sis, totoo yan. Kasi sabi ko baka lulukuhin na naman ako ulit. Di bali na lang eh. Yung mga nagtutuwad na yan, alam ko yan kung sino. Hindi siguro yan nasagot eh. Hindi na nga ako nagpapaligaw. Hindi na ako nagpapaligaw. Ilang oras na ba siya? 30 minutes na ako kanina eh. Nagbabaliw-baliwan ang phone ko na gamit. Pa 52 minutes na ako. Ayan. TikTok pa mo. Sisilin, mamaya isasabihin ako sa'yo. I-inbox kita mamaya sis. Naglolo ko yung ano ko, yung aking phone na gamit. Sige na sis, bye-bye po, ingat-ingat. Mamaya-maya mag-ano na din ako, matulog na. Nag-update lang ako sis. Saka naglista ako ng mga gustong sumali. Hindi na sana ako mag-LS. Kaso wala akong magandang upload. Hindi nag-premiere. Salamat sa iyo sis M. Pag nag-LS ka, punta ako bukas. Patamsakan ko yung yung aking premiere. Lagi kang nag-LS sa umaga Re-reconnecting siya guys. Pangit yung signal namin. Ang pangit ng data ay ng wifi. Ayan guys, bababa muna ako. Kasi iwanan ko muna yung phone ko guys. Hindi na sila naawa kay host. Sabi niya.
Ayan, sisibay na guys. Sisilin, matulog na ako. Ay, nabagsak na yung katawan. Nag-inom kasi ako ng vitamins, kaya antok na ako. Bye bye guys. Salamat Sisi. Ayan. Good night sa inyong lahat dyan.